no! Di bumabalik. Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Magandang araw po sa inyong mga igan. Welcome back to my channel, Gem MC Repair. Sa araw na ito, ang gagawin po natin sa ngayon ay kung paano po ayusin ang stock up na kickstart ng ating motorsiklo. Kaya kung handa na kayo, tara samahan niyo ako at ayusin natin ang kickstart ng ating motorsiklo. So ang una po nating gagawin ay tatanggalin natin itong takip ng ating air filter at pati na rin itong takip ng ating air filter element para matanggal natin ang crankcase at matingnan natin sa loob kung meron ba talagang kalawang ang spring ng ating kickstart. Pagkatapos po nating tanggalin itong takip ng ating air filter element, meron pong iba na binubugahan na lang nila or pinapatakan ng langis or binubugahan ng WD-40. WD-40 para magkaroon po ng langis sa loob ng ating kickstart. Pero ang gagawin po natin sa ngayon ay babaklasin po natin, tatanggalin po natin itong crankcase cover para makita na rin po natin sa loob kung meron ba talagang kalawang or kailangan lang nating linisin at lagyan ng oil ang spring ng ating kickstart. Okay? Upang malaman po natin kung meron ba talagang kalawang sa loob ng ating or sa spring ng ating kickstart, tanggalin po natin itong 4 na bolt. WD-40, lalagyan po natin ito. Hindi WD-40. Okay. At ito. So, ang ginawa po natin ay nilagyan po natin ng WD-40. Ito. Binasa po natin ito ng konting WD-40. Meron na pong brasa yan. Pero nilagyan lang po natin ng WD-40. At lalong-lalo na dito sa pagitan na ito. At ito po, binasa natin ng konting W40 dito para pumasok sa loob ang ang oil at try ho natin kung hindi na po magi-stack up siya.
Ayan, so naibalik na po natin yung takip ng ating crankcase, kaya subukan na po natin kung nai-stack up pa rin po ba yung ating kickstarter. Okay? So tara! So, ayan, okay na po ang ating kickstart. Smooth na po yung kanyang return. At yung clearance, okay na okay. Kaya ayos, WD-40 lang po pala ang katapat ng stock up na problema ng ating Kickstarter. So, ayan po, ganun lang po kadali kung paano ayusin kapag na-stack up ang kickstart ng ating Mio I 125. At sana po may natutunan kayo sa araw na ito sa aking video. At kung nagustuhan nyo po ang aking channel, don't forget to click like and subscribe. At pakiclick na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na aking inilalabas. Kaya hanggang sa muli, ride safe po kayo mga igan, and thank you for watching my channel. Maraming salamat po.